Hi guys, it's me Mariela and welcome back to my YouTube channel. So for today's video, ang gagawin namin ay magmumukbang kami. So you can see naman, it's puro yellow. Yellow mukbang challenge. Ganyan ba yan? Basta ganon. Yellow food? Yellow food mukbang. Ganon. Kung usong-uso siya ngayon, so nag-decide kami na yellow yung gawin namin kasi basta kita ko na may nagawa na nila. So nag-try kami nitong yellow. So madami kami mga foods na nakalagay dito. Meron kaming rice. Nilagyan ko siya ng food color. Yellow din yan guys. And then ito. Yellow din yan. Saka ito. Ang tawag dito? Itlog. Yan. Yan. Meron din kami ginawang gelatin. Bigyan ko din siya ng food color yung sabawin niya para hindi lang siya white. Talaga. Madami kami yan. So, just keep on watching guys! Hindi, kain na tayo. Kakain na kami guys. Itatabi ko lang ito. Saan ito? Kain na yun. Then, may ready din kami dito mga ito. Para naman talaga, magkakamay ba tayo or mag-ano? Dito na. So, ito. Wala ka na. Konti lang. Madami tayong mukbang foods eh. Ito ang weird, diba? Guys, ang weird din nyo. Ang weird niya, hindi ko alam kung masarap siya. As hindi ko pa siya natitikman guys kasi may lasa kaya yung food color na may ganito. So, eto na guys. Hanggang gusto ko ito. Egg to ulam. Ayan. Oh my. Ito, lagyan ko. Ayan. Try natin. Init. Walang lasa, hindi pala lasa yung food color, no? Parang normal na kanin na kinulayan lang. Gano'n. Gano'n na yung lasa niya. Maubos ka na natin to. Hindi na ako. Ako lang kasi mata ko sa amin dalawa. So, siya hindi siya matakaw. Tahimik lang talaga guys. Tahimik talaga. Tahimik talaga. And then ito, smart si guys. Yellow din siya. Yellow siya diba? Yellow naman siya diba? Yellow. And kalamansi siya. Wala kaming tubig. Kasi hindi naman yellow yung tubig. Nilagyan ko din sana siya ng food color kaso ayaw niya. Ito guys, kalamansi. Original lang to. Bakit maanghang yung pansitan ko? Eh kasi nga, original, yellow eh. Ba't yellow din yung mga lalabasan yun? Red kaya yun. Ang baboy mo kumain. Ang salita ka naman. Hindi naman talagang ginagawa yung tagang mukbang yung tagang gano'n. Ngayon salita tuloy ko. Kain na kayo! Subuan ko kayo. Sarap guys. Sarap ng kanin. Sinungag ko siya guys. Sinungag ko. And then, nagyan ko siya ng tawag doon? Fried rice kasi yan guys. Nagyan ko lang siya ng ano. Ng konting salt. Yun lang. Ba't parang may hotdog yan? Hindi kulay. Kulay rin ng hotdog.
gelatin na yellow flavor. Yellow din siya, yung yellow flavor. Mango ata to, guys. Sarap. Nalaki ng galit to. Ginawa ko lang siya, guys. Hindi ko siya malasana. Sarap! Kumain ng tahan mo siya kung hindi rin salita. Ay, sa kamis ka na to eh. Mukbang to eh. Ba't ka magsasalita? Siyempre, may dadalag din natin sila, di ba? Bawal kumain habang kumakain. Bawal magsalita habang kumakain. Sabayin nyo kami habang kami kumakain. Ganon, dapat. Bawal nga magsalita pag may Kaya habang kami kumakain, sabayin nyo kami kumain, di ba? Wala naman naman yung bunganga ko, di ba, yung salita. Sarap. Kasi dito na kami kumain ng lunch. Hindi ako kumain ng magahan, guys. Para lang dito. Kumain ka ba ng magahan? Hindi ka dito kumain. Yan. Hindi kami kumain para lang dito kasi yung ready ko ba kami. Pwede namin mag-proceed sa next, no? Kasi hindi din na namin siya totally uubusan, guys. Sige na ako. Kasi pag nabos namin ito, baka abutin tayo ng from Sham. Diba? Ang dami na, no? Ito, guys, oh. Banana. Diba? Banana. At coffee jelly na din ako. Kopi din eh. Kahit ito, banana. Kain na kayo, subuan mo kayo. Sarap, guys. Busog na ako, pero madami pa tayong mga nakalagay dyan. No? Kakainin. Hmm? Ano masasabi mo sa kanin? Ang kalala ako ng sarap. Ayos lang. Tama lang. Masarap na kami may hotdog. No, kulay red naman kasi yung kanin. Pinapipilitan niya yung hotdog. Busog na ako, pero kailangan ko rin natin. Kailangan din natin itong matikman lahat. Ang dami mo kasing binili. Natikman ko na to, natikman ko na siya, and then ito. Saka ito, natikman ko na, saka ito. Yung iba't mga snacks yan, hindi ko pa siya natitikman. Ano yan? Pakita mo. Ang saging ba to? Latundan? I don't know. Latundan ata. Kami ng bilapit, latundan niya. Ako bumili dyan, di ko alam eh. Alam ko, latundan niya. Favorite ko yan. Latundan niya ata yan. Guys, ang sarap talaga nito. Hindi ako ng hiwa. Parang mabulunan ka. Suma ako. Hindi maliliit ka. Eto. Ay!
ito yung ano, yung... Yan. Ba yung one ito? Yan. Okay. Nakataya pa lang. Okay. Nakaniwan. Hindi. Si Yuri nag-uwi. Ay, nag-ano. Nag-gaya. Lusog na ako. Yan. Eto, hindi naman siya dilaw. Hindi lang yung lagayin na. Lagayan, pero... Hindi lang may harapan na. Eh, di ba to? Dilaw? Guys, dilaw oh. Dilaw ba ito? Pwede na ba? Oh, Pwede dilaw. Orange lang yung nasa loob. Sige, counted natin to, no? Kasi dilaw naman yung packaging niya. Ba't ito maarte? Light. Mas yellow, no? Guys, gusto na ako. Pero, kaya hindi naman ito sila lahat yun, guys. Lalantakang pa din natin yung mamaya pag popcorn na. Yung nabawas-bawasan na yung laman ng ating kaya. Yung binili niya is puro sweet. Bakit puro sweet? Wala ba? Matakatay na. Ingat ha? Pakahina ko talaga kumain. Hindi na ako marunong kumain. Pero ako, okay ka. Sama tayo sa dito tayo sa Subsribe, guys. Ito. Yes. Palmini. Chichirya naman tayo para na Pagban ko. Pamila. Sige, pusin. Ito ako. Ayun. Tommy ako. Tapang pawala ng umay. Diba? Ayun. Kain na kayo. Suban kita. Suban kita. Ito magbubuka. ASMR. Kapon. Diba? Yun pa, sabi niya ha. Diba, luyuban ko ha. Luyuban ko. ASMR. Sabi niya pa, ganito ang pagbubukas. Sabi niya, ganito ang pagbubukas. Dito dagal. Dito niya dapat mabuksan. Ay, nangyari. Dito nagbukas sa gitna. Yabang. Nagtuturo ka mali-mali, no? Anong, hindi maganda yung ano niya? Oh, sinisipay pa ako, Jim. Iban ko din tong egg, no? Na pinagmamayabang niya ang panodobos. Ito. Maalat. Ay, dapat pawala ng umay. Magkaya ko, yellow ba to? Diba hindi naman yellow? Hindi naman yan, sunod na lang. Ay, kagaya ko sa yellow. Pwede na rin. Maya na to. Gusto na nga ng rice. Diet ka yan. Hindi na ako nag-exercise today kasi naglaba ako, hindi naman ako. So, kaya yan. Diet ako. Ano kaya alam mo? Hindi ko talaga ako. Yung guys, Sunflower. so, sunflower crackers. Ito siya lang. Ganito siya. Sunflower.
tikman lahat. Ito. Ano yung pinagmamayabang mo? Mabigyan na. Ay! Pinagmamayabang niya. Dapat pala nag-ready tayo ng ano. Ito pala titignan ko guys. Yung sunflower. Hindi ko siya malasahan. Wala talaga siya lasa, ano? Nabila ko niya nito eh. Na ano ko eh. Gawa dilaw yung basket na dala-dala ko. Dilaw pa yung pinamili ko. Sabi sa'yo. Wala. Eh, hindi ko na dinamihan eh. Hindi na ako nagkamay sa ano sa Alphamart. Oh. Walang lasa. Ano ito, original? Ah, butter. Butter flavor, guys. Butter corn. Sweet and salt nata yun. Ayan niya, butter, oh. Butterlicious. Ito, okay to sa mga hindi masyado mahilig matapanis, guys. Hindi siya ganun kapanis. Yung algae. Butter kasi yung flavor. Ah. Ayoko na. Suko ka na? Ayoko na. Hindi pa nga natin ubus mo kanan, no? Baka masuha ko na, sayang lang. Yung kanin pa nga, may kanin pa nga ako dito sa lagayan ko. Ano ako dito? Ano ba sila? Dito. Dito ba yan? Dahil niya ang lagi sinasabi. Ang init, guys. Ito naman. Ay! Sarap sa kami dito. Gusto ko na siya kainin. Nga ako. Diba? Ang sarap kami nito. Hindi siya ganun katamis, guys. Kasi hindi nga malasahan eh. Hindi ko nga siya malasahan eh. Hindi nga siya ganun katamis. Nasa ko yung ano, Yung, condensed bio. yes. Ang sarap, guys. Ang patanggal ko mali. Ito makatong. Tommy. Nag-iba na yung packaging ng Tommy. No, dati hindi siya ganito. Malaki lang. Hindi siya ganito dati yung maliliit. Hindi lang lang. Bata ka pa kasi. Ayoko na lang, guys. Suko na kami, ah. Diabetes po malatamis. Puro na kami yung binili niya. So, yun nga, guys. Sumuko kami kasi busog na kami. Ang dami pa natira. Diba? Ang dami pa natira. So, kakainin din namin yan namaya pag kami nagutom ulit. And, susuka na daw siya kasi nga. Hindi naman siya sanay ganun kadami kumain, guys. Ako talaga sanay ako kumain na madami. Hindi mo nakita. Napakasama ng ugali niya, diba? Kaya ito, guys, and natapos na namin yung challenge na to. Natapos na namin yung mukbang. First mukbang namin. And then sana may susunod pang mukbang na mag-suggest kayo ng gusto nyong color na imumukbang namin, guys. Comment down below if gusto nyo pa ng next mukbang. Yung color pink, yung blue, ganon. Basta madami, guys. Gagawan natin yung video. And then, sana nag-enjoy kayo sa panonood sa amin habang kami kumakain. Sana kumakain din kayo habang kayo nanonood nito. And, yun lang, guys. And, Outro. don't forget to like, share,
subscribe and click the notification bell for upcoming more videos. And see you on my next vlog. Bye-bye!